Oh, ayan mga chicken, nandito na tayo sa loob. Ayan, makita nyo mga chicken, no? Ayan, nandito na sila. Ayan, at saka naka-ready na mga chicken yung ating timbangan, ano? Ayan, nandito sila sa likod ng mga chicken, no? Magandang araw sa inyo mga ka-chicken! Okay, kumusta po kayo mga ka-chicken, no? Welcome back to the channel mga ka-chicken. At sa mga bago pa lang dyan mga ka-chicken, huwag niyo po kalimutang i-subscribe at i-hit yung notification bell para updated kayo sa mga i-upload natin na mga vlog dito sa pagmamanukan mga ka-chicken, no? At kung ikaw hindi ka pa nakapag-subscribe, i-subscribe mo na rin yan mga ka-chicken. Ayan, so, ngayon mga ka-chicken, makita nyo, nandito tayo ngayon sa ating grower house, ano? At nandito na yung ating mga manok, oh. Mga ano na, makukulit na mga chicken. Ayan. Sa araw na ito ngayon mga chicken, babahagi ko sa inyo tulad ng sinabi ko dito sa ating mga crossbreed ng Rhode Island Red at saka Hubbard. Babahagi ko sa inyo na pag dating nila ng isang buwan, 30 days old, titimbangin natin sila kung gaano na sila kabigat o anong timbang nila pagdating sa edad na ito, dahil may characteristic sila ng Hubbard. Kung makukuha ba din nila yung timbang ng Hubbard na pagdating ng isang buwan ay medyo mabibigat sila mga chicken. No, ngayon ito may mga halong Rhode Island Red, titingnan natin mga chicken, i-update natin sa inyo. O, yan o natin ngayon mga chicken, check natin. Ayan, kaya tara mga chicken, pasukin muna natin sa loob. O, ayan mga chicken, nandito na tayo sa loob. Ayan, makita nyo mga chicken, no? Ayan, nandito na sila. Ayan, at saka naka-ready na mga chicken yung ating timbangan, ano? Ayan, nandito sila sa likod ng mga chicken, no? Ayan. Okay, ayan mga chicken. O, sa bago pa lang dyan mga ka-chicken, ano? Itong mga sisiw na ito ay mga crossbreed ng Rhode Island Red at saka Hubbard. Ayan, makita nyo mga ka-chicken. Pinaghalo ito na breed ng Rhode Island Red at saka Hubbard. Kasi mga ka-chicken, yung ginawa natin dito, kinumbahin natin yung karakteristik ng Rhode Island Red na alam naman natin na maganda siya sa ano, yung pangingitlog, malakas mangitlog yung Rhode Island mga chicken, Rhode Island Red. At saka maganda yung itsura, yung kulay, at saka brown egg yung napoproduce nila na itlog. Kinumbahin natin sa Hubbard na breed kasi yung mga Hubbard talaga mga chicken malalaki talaga mga chicken. At mabibigat yung mga timbang ng mga chicken. Kaya ito yung gusto nating produce, na magkaroon tayo ng breed na malakas mangitlog at saka malalaki mga chicken, no? Ayan, pumipila na mga chicken yung gustong magpatimbang, oh. Ayan, nakapila na yung gustong magpatimbang. Sige, titimbang na yung ngayon mga chicken. Okay. Ayan, ngayon magtitimbang na tayo mga chicken. Yung pure talaga na Hubbard mga chicken, yung sisiw nila, ay pagdating talaga ng isang buwan o 30 days old ay tumitimbang yan ng 3/4 kilo. Yung pure talaga mga chicken. Ngayon, titingnan natin kung ito may mga halo na ito na Rhode Island Red, crossbred ng Rhode Island Red at Hubbard. Titingnan natin yung mga chicken kung makukuha ba nila yung timbang din ng pure Hubbard kahit may halo na sila. Yan, no? Kasi kung yung mga Rhode Island Red lang mga chicken, tinitimbang ko dito pagdating nila ng isang buwan, ay yung ano lang, hindi nakakaabot pa ng kalahating kilo. Ngayon, titingnan natin ito sila. Titimbangin natin mga chicken. Yan, simulan na natin. Unahin natin yung nandito, malapit dito. O, ito na. Okay. Ito na siya. Ito ka lang mga chicken, ha? Kasi mahirap kung may hawak na kamera. O, tingnan nyo yung itsura mga chicken, no? Yan. O, timbangin na natin. Yan. O, siya muna.
Uy, huwag ka malikot. Bago. Uy, tingnan nyo mga ka-chicken, no? Oh, almost 3/4 mga ka-chicken. Ayan, ayos mga ka-chicken, no? Nasa 700 grams. Oh, okay. Achieve pa rin nila mga ka-chicken, no? Yung ano, malapit sa pure na ano talaga. Pero ito, kahit may halo siyang Rhode Island Red, tingnan nyo naman yung timbang mga ka-chicken. Ayos na ayos. Oh. Ayos mga ka-chicken. Hoy. Oh, yan mga ka-chicken. Oh, yung iba naman, yung iba. Yung titimbang natin. Mabibigat talaga mga ka-chicken, no? 30 days old mga ka-chicken, pero ayan na yung itsura nila. Oh. Yan yung itsura ng 30 days old. Mga ka-chicken, no? Kaya ayos na ayos na mga ka-chicken. Ayan. Oh, kuha pa tayo. Ito na. Ikaw na. Kung nasa malapit ka. Oh, ayan. Oh, pareho yung mga timbang na mga ka-chicken. Ayan. Sige. Next. Ito tayo. Yung iba. Oh, ito. Oh, ganun din mga ka-chicken, no? Napakaganda. Sigurado ako pagdating ito ng ano, mga 40 days old ay o 45, parang makuha nila yung 1 kilo o lampas 1 kilo, no? Oh. Ito yung mga tsura ng mga ka-chicken, no? Ito talaga sila. Ayan. Ikaw nga. Uy, ganun din mga ka-chicken, no? Medyo ano lang siya ng konti. Ayos to, ah. Hanapan pa natin dito. Dyan. Ayos yung nga. Ganun din mga ka-chicken. Pero pareho yung timbang nila, oh. Yung iba yung panlumapit. Nalapit kayo. Timbang tayo. Ikaw nga, ikaw. Ito parang mukhang mas malaki to, ah. Wow! Ayos mga ka-chicken. Oh. Yung pure talaga na Hubbard mga ka-chicken ay 3/4 kilo yung naabot sila sa buwan, no? Pero sila, kahit may halo sila na Rhode Island Red, ay na muntik pa rin lang ma-achieve yung kilo, yung timbang ng isang pure na Hubbard mga ka-chicken. Kaya nakatuwa talaga sila mga ka-chicken, no? Kahit may halo na sila, yung kagandahan nito ay paglaki nila ay magiging malalaki sila, mabibigat, at saka malalakas to mangitlog sigurado kasi may halong Rhode Island yung karakteristik ng mga chicken. Bali yung ano dito mga chicken, halo ito, no? Karamihan sa mga yung hen nila, yung inahin nila na nakaproduce ng mga ganitong sisiw ay mga Rhode Island Red, at saka yung ama, yung rooster ay Hubbard. At may ilan naman dito, yung hen nila, yung inahin nila ay Hubbard, at saka yung rooster nila ay Rhode Island Red. Kaya ayos na ayos mga ka-chicken. Magpapakain na naman ako sa kanila mga chicken. Yung nakakain nila mga ka-chicken, yung isa nilang pakainan nila mga ka-chicken ay yung sa umaga, kung lalo na akong pagpakain ko, yung isang lagayan ko, yung 2 kilo mga ka-chicken ay nauubos na nila agad. Nakakatuwa na sila, malakas ng kumain. At saka tips mga ka-chicken, pag ganito, pagdating lang ng isang buwan
ay magpupurga tayo sa ating mga sisiw. Yan yung unang pagpurga sa kanila. Bali bukas ng umaga ako magpupurga sa kanila mga chicken. Yan, bali yung pagpurga nila mga chicken, bukas yung powder lang, yung gagamitin ko yung bastonero, ano. Halo ko sa painuman nila at saka hindi muna natin papakainin. Hayaan muna natin silang uminom ng tubig at saka bandang mga alas 9 ng umaga bago tayo magpakain sa kanila para sigurado talaga na, kasi sila mga chicken pag hindi wala silang makain at saka may naiinom naman, pag nagugutom sila ay yung punterian nila mga chicken pag walang pagkain ay yung tubig. Inom sila ng inom pag wala silang pagkain, ano. Kaya madali natin silang mapupurga. Bali ito mga chicken, may 3 bakuna na ito. Ang bakuna nito mga chicken ay CDB1B1, mula D-Old, at Gumboro at saka Polpax vaccine mga chicken. Ito na sila mga chicken. Ayan mga chicken. Nakita nyo na yung update, ano, sa ating mga sisiw. Isang buwan na nila ngayon mga chicken, o 30 days old na nila ngayon mga chicken. At saka nakakatuwa na mga chicken, no? Sigurado nakaka-excite na mga chicken. Tingnan yung mga itsura nila nito pag laki nila. Ayan. Tingnan yung mga chicken, no? Parang ang aamo talaga nila mga chicken, no? Napaka-amo ng ating mga sisiw. At nakuha din niya nila sa karakteristik ng kanilang, ano, ina, kasi yung Hubbard at saka Rhode Island Red ay mga maamo din mga chicken. Yan, ayos-ayos mga chicken. Nakakatuwa talaga sila tingnan. Yan, ano. Ngayon mga chicken, yung pagkain ko sa kanila, ano po muna, feeds. Pag ganito mga edad mga chicken, yung pagkain na natin, feeds muna. Pagdating nila ng naka 2 months old sila, dyan unti-unti na natin sila i-introduce sa mga 4Gs na mga pagkain mga chicken para makatipid tayo ng mga chicken sa pagbibigay ng pagkain sa kanila. Yan, at marami na tayong mga chicken sa mga bago pa lang, ano. Bisitahin nyo, tingnan nyo yung ating channel kasi marami na tayo dito binabahagi ng mga tips sa pag-alaga ng mga manok, pagpurga, pagbakuna at saka anong yung mga pagkain, painom, vitamins. Tingnan nyo ng mga chicken sa ating channel, makikita nyo para makakuha din kayo ng idea mga chicken, no? Ayan, ito na sila mga chicken ngayon, nakakatuwa na. Update ko ulit kayo mga chicken, pagdating nila ng mga ilang araw pa mga chicken, no? Pagdating nila ng pangalawang buwan o makalipas ang 2 linggo kung ano yung mga magiging itsura. Kaya subaybayan nyo mga chicken yung channel natin, no? Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, subscribe na yan mga chicken. At hit the notification bell para updated kayo sa susunod nating upload ng mga videos sa vlog. Yan lang muna sa ngayon mga chicken, no? Hanggang sa susunod natin na vlog mga chicken. Ayan. Maraming salamat mga chicken. At ingat tayo palagi. God bless. Thank you. Yes, DJ.